I'm Nico Santos, owner po ng Top Chilog. Top Chilog started way back 2019. Yung first branch namin sa may JBL, malapit sa Rotonda. Tapos, ayan, fast forward 2024, tsaka ngayon 2026, ayan, nag-open yung sa Angeles branch namin. Tapos, itong Lazatin branch. Kaya naisipan ko mag-open ng 24/7 na all-day breakfast kasi after shift, palaging go-to food namin yung mga silog talaga kasi yung mga open. Tsaka parang comfort food din siya. Ayan, so naisipan ko siyang introduce dito kasi bira lang din yung merong mga top silogan dito. Signature dishes namin, ayan, #1 bestseller yung top silog namin. Tapos chicken ala king, pork chop, beef pares, roast beef. Price range natin is very affordable for everyone. Nasa ano lang 'to 100 to 200. Gusto namin introduce sa tao yung quality food pero affordable para sa lahat. Kasi hindi lang naman pili yung mga target market natin. Ang goal kasi natin is to reach everyone. Yung quality pang hotel pero yung price very affordable. Si Mrs. Syempre focus siya sa management, ako naman sa food. Kumbaga partner talaga kami dito. Actually, nung binuksan yung first branch namin, mag-boyfriend, girlfriend pa lang kami noon. Hanggang ngayon, magkasawa na kami, may anak na kami. Ganun pa rin yung setup namin. Yung Top Chilog, parang story namin siya. Kung bakit ganito yung itsura niya. Kasi dati, nung medyo bata pa kami, common hobby talaga namin ni Mrs. Magpunta sa beach, mag-surf. Ako, mahilig ako magmotor. Ayan, kaya kung makita nyo sa background, beach, surfing, riding motorcycles, kumbaga kinikwento namin yung story namin sa lahat ng tao. Nakakatuwa na natutuwa yung mga customers namin. Kasi kita nyo naman, maraming pumupunta mga customers sa lahat ng branches namin. Angeles man yan or San Fernando. Sana dito din sa Lazatin branch namin, tangkilikin ng mga customers. Ayan, punta po kayo dito sa branch namin sa Lazatin Boulevard, located at Lazatin Plaza, Lazatin Boulevard, Dolores, San Fernando City. Open po siya 24/7. Tapos paki-like na rin po yung Facebook page namin, Top Chilog. Ayan, ganun din po sa Instagram at saka sa TikTok. Welcome po kayong lahat dito. Meron din po pala kaming delivery through Grab and Foodpanda sa Angeles branch namin tsaka sa JBL branch. Soon sa Lazatin Boulevard branch din po. Hello po, ako po ulit si Jenica Garcia. Inimbitahan ko po kayo. Sana po kung mahilig kayo sa mga tapsilugan, may mga chicharon bulaklak din po dito at iba-iba pang klase ng pagkain. Top Chilog dito po sa may Lazatin, San Fernando.